Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig. Ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 34 manbuyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Hula, huwag balita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga, masantos sa kabwasan, naimbag na daw kada kayo amin apo. Ito ang Pangasinan Today. Ngayon ho ay araw ng Martes, ika-22 ng Abril taong 2014. Kasama pa rin ho ninyo syempre, Sal Magtarion Lingkod, Janice Hidalgo. Nakaibat o technical side, unaantabayan siya, Engineer Rosito Bautista. Ngayon hong umaga, isang oras na naman ho ng balitaan talakayan. At nako, napakarami pa hong iba na pwede nating pag-usapan. Bagamat marami pa rin ho sa ating mga kababayan o kahit Martes na, dahil mainit ang panahon, o ayan, marami ho ngayon ang gustong pumunta sa iba't ibang mga beach resort, swimming pool, ayan, at saka iba pang mga lugar kung saan makakapagpalamig ang ating mga katawan. O diba? Summer din pag may time. Hindi mapipigilan, oo. Kahit na meron tayong low pressure area, talagang mainit pa rin ho ang nagdaan na magdamag. Kasabay ng mga mainit na magdamag na yan, syempre, ang aming mga manluyub-yub na headlines. ₱100 milyong na inilaan ng lungsod ng Dagupan sa non-government organization. Kine-question ng COA. Lungsod ng Alaminos, kinumpirma ang higit sa 100% itinaas ng tourist arrivals nitong nagdaang Semana Santa lamang. Ika-4 na Packer Awards nakatakda na sa May 1. Balikan ang mga mainit na detalye na yan sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyo
Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Mas mahal ba ang panahon mo sa pag-surf sa internet? Sa paghahanap ng mga friends? O ang pagkakaroon ng chatmate? Mahilig ka bang manood ng YouTube? At madalas kaunti na lang ang tulog mo sa paglalaro ng games sa iyong computer? Maaaring sanhi ito ng cyber addiction. Kabataan, ikaw ang sagot sa bago mong mundong ginagalawan. Kaya't maging responsable, kumilos, at alamin kung ano ang tama at makabubuti sa iyong kinabukasan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo. Mabibing Mayor Carlitos Reyes. Tunghayan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito. Tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, waterfalls at white beaches ng Bulinaw, Kabupangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surit Beach ng Bani, Tambomong Beach ng Gasur, ang Cove of Sual, Tondor Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Manbuyandot ya minutos, antes yaman alas 6. Nitan Lara. Natan Lara. Natan ilalabat unsa sumpet. Siyempre, ang detalye ng aming mga manlibuyog na headlines, ang aming manlibuyog na balita. ₱100 milyong pisong inilaan ng lungsod ng Dagupan sa non-government organization. Kinikwestiyon ng COA. Bagamat hindi pinangalanan ng Commission on Audit, ang mismong non-government organization na di umano ay humakot ng mahigit ₱100 milyong pisong pondo mula sa lungsod ng Dagupan na ayon sa 2013 annual report nito ay nakakuha ng 105.2 million pesos. Sinabi ng COA na ang nabanggit na halaga ay hindi pa naisesettle. Ang ibig sabihin, wala pang kaukulang dokumento na naisumite upang ma-liquidate ang naturang halaga. Ang naturang pondo ay nai-release base sa report na hawak ng COA simula Enero ng taong 2010 hanggang Setyembre ng taong 2013. Lungsod ng Alaminos, kinumpirma ang higit sa 100% itinaas ng tourist arrivals nitong nagdaang Semana Santa.
sa ginanap na flag raising ceremony sa lungsod ng Alaminos kahapon. Matapos ang ceremonial turnover ng Lions Club International ng mga libro at mga salamin sa mata para sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan. Bukod sa pagpapasalamat ng alkalde na si Mayor Arthur Celeste sa mga donasyon, taus-puso rin itong nagpasalamat sa mga nagbukas ng mga opisina upang umalalay sa mga turista na dumagsa ng nagdaang Semana Santa. Sa mensahe ng alkalde, sinabi nitong nahigitan pa ng 100% ang naging bilang ng mga turista sa loob lamang ng nagdaang 4 na araw bilang paggunita sa Semana Santa kumpara noong 1 taon. Kung noong nakaraang taon, humakot lamang ng 11,000 ang bilang ng mga turista. Itong nagdaang Huwebes hanggang Linggo, umalo ng 23,000 ang kabuuan o dami o bilang ng mga turista na dumating sa 100 Islands National Park. Bukod sa pagpapasalamat sa mga empleyado at mga naging bisita, sinabi ng alkalde na magpapatuloy rin ang suporta ng pamahalaan ng Alaminos sa mga aktibidad ng simbahan. Samantala, ika-4 na Packer Awards na gaganapin sa May 1, isa sa publiko ang pinakamalinis o Pangasinan Cleanest Rivers and River Banks. Ayon kay Provincial Agriculturist Dalisay Moya, layunin ng Packer Awards na bigyang halaga ang mga local government sa kanilang ginagawang hakbang sa pagprotekta at pagmamanage ng preservation ng river systems ng ating lalawigan. Bahagi ito ng Pistay Dayat Sea Festival. Ipinaliwanag ni Moya na ang kompetisyon ay nagsasakop lamang sa mga bayan sa labas ng programang Ilog Ko, Bilayan, Tan-Arawan Ko. Ito ay isang environmental program ng probinsya ng lalawigan ng Pangasinan. Sa ika-4 na taon nito, meron pa ring 2 kategory bawat kategorya, katulad ng kategory ng barangay level at municipal level. Sa barangay level, ang mananalo ay makakatanggap ng 50,000 pisong cash incentive, habang ang bayan naman ay makakakuha ng 100,000 piso. 4 na best practices sa iba't ibang munisipyo at barangay ng lalawigan ng Pangasinan ang papatimpalakan. Ang mananalo ng Best Practice Awards ay makakakuha ng tig 25,000 piso. Ang mga grupo ng evaluator ay binubuo ng mga representante mula sa Provincial Agriculture Office, Pangasinan State University, City Environment at Natural Resources na nakabase sa lungsod ng Dagupan, at ang Pangasinan Federation of Non-Government Organization. Ang mga government agencies katulad ng Provincial Environment at Natural Resources Office, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang Department of Interior and Local Government at ang Philippine National Police ay magsisilbi ring mga evaluators. Samantala, iniimbitahan naman ng lalawigan ng Pangasinan ang mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa sa selebrasyon ng Pistay Dayat, kung saan bibigyan patimpalak dito ang mga mangingisda habang sinisilibra naman ang kanilang inaani sa aquaculture industry. Hanggang sa May 1, sisiguraduhin ng lalawigan ng Pangasinan na puno ng mga aktibidad ang selebrasyon. Nagsimula na nung binuksan ang Pistay Dayat 2014 Capital sa beachfront ang photo exhibit. Samantala, pakaabangan naman sa April 25 ang Limgas na Pangasinan pre-pageant sa Season Auditorium alas 8 ng gabi huyan. Sa susunod na araw kaagad, April 26, ang launching ng skimboarding alas 7 ng gabi at palaro sa tabing dagat alas 8 sa may Capitol Beachfront. Sa ika-28 naman ng Abril, pa-boxing at gulpo alas 3 ng hapon at ang Takaya na Dayaw Singing Contest alas 7 ng gabi sa may Capitol Beachfront uli. Sa April 30, meron hong sand sculpting competition
alas 5 ho ng umaga yan. Doy Puay, Kalangwaran, Youth Camp, alauna 1:30 ng hapon. Sayawan ng Playa o street dancing, alas 4 sa may Capitol Beachfront. At ang pinakaabangan na Limgas na Pangasinan Pageant Night, alas 7 ng gabi sa Capitol Plaza. May 1 naman, Riatlon, alas 5 ng umaga. Susundan agad ito ng Thanksgiving Mass sa alas 7. Meron ding bangka parada mula Bantayan, Lingayen hanggang Banyaga Bridge, Bugalyon ng alas 8 ng umaga. At ang Packer Awards, kinabibilangan ng Dragon Boat Exhibition na gaganapin sa Banyaga Bridge ng alas 9 ng umaga. Ang Rubik's Cube Competition, Drum and Bugle Exhibition, alas 9. Beach Volleyballs Competition, alas 9 ng umaga. Kinabibilangan ito ng mga water sports activities ng alas 3 naman ng hapon. Susundan agad ito ng Kapuso Night sa Capitol Plaza sa gabi. Lahat yan magaganap sa May 1 bilang bahagi ho ng Pistay Dayat Celebration. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ni National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang makapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat itong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. Ito na ang bake shop na pinag-uusapan sa La Union ngayon. Andito na sa Pangasinan. Manna freshly baked bread, malambot, mainit, malasa, katakam-takam. Yan ang panuntunan ng masarap at dekalidad na tinapay ng Manna freshly baked bread. Kung dekalidad na tinapay ang hanap nyo, pumunta lang sa Manna freshly baked bread. Natatagpuan sa Paris Building, Rizal Avenue, San Fernando, La Union. May branch din sa San Joaquin Street, San Fernando, La Union, Bawang, La Union, Mangaldan, Pangasinan, Dagupan City, newly opened Manawag Brand, Lingayen, and San Carlos, Pangasinan. Higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Animiran man buyandot ya minutos na batla. Alas sa isla ya kabwasan. Aramay unod natan. Bangon kini, taman alas sa isla.
Walay public service announcement, manlalapood panel kuwan. Power interruption ho, dyan ho sa may Western Pangasinan, alas 8 ng umaga hanggang alas 5. Ang mga bayan ho ng Alaminos City at ang bayan ho ng Mabini, Pangasinan ay mawawalan ho ng kuryente. Ayan ho, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Annual preventive maintenance. Ayan ho ang dahilan. O kaya kung kinakailangan mag-ipon ng tubig, yung mga Jetmatic ang mga pinagkukunan ng tubig dyan, o di mag-ipon-ipon na ho kayo. Kasi mahaba-haba. Nako! Summer pagkatapos walang kuryente! O di ba total sa Alaminos naman yan, tsaka sa Mabini, Pangasinan. O di diretso na lang ng beach. O di ba? Oo nga. Beach din pag may time. O di ba? Parang bakasyon grande ulit dahil walang kuryente. O di ba? Hindi maisi-switch ang mga ventilador. Ayan na, ang Commission on Audit. O ayan, hinahanap ho ang 105.2 million pesos na naibigay o nai-award ng lungsod ng Dagupan magmula daw ho noong taong 2010 hanggang September ng 2013. O kasi hindi raw naliliquidate yon. Ang haba naman ng panahon na 2010, bakit di ba? Pumapayag Tapos 2014, di ba? Kahapon nga lang naibalita natin na ang lungsod ng Dagupan City hindi ba nakakuha ng ranking na good doon sa score ng iyong bayan, ang scorecard kung saan inilalathala po ng Department of Finance ang mga bayan, mga syudad dito ho sa ating bansa, at isinusulat ho nila doon sa website na yan kung paano minamanage, ginagastos o pinagagalaw ng mga local government ang kanilang mga finances. Meron palang questionabling ganito. Di ba? Pagkatapos, nagpalabas muna sila ng ng good. Di ba? Na rate card. Pagkatapos po, meron palang unaudited pa. Di ba? Di ba sumasakop sa taong 2012 yung binigay na scorecard na yan? Di ba? Nakakalito rin. Oo naman, talaga. Di ba yan? Baka naman politika rin pag may time. Di ba? Ang lungsod nga ng Urdaneta nakakuha ng kulelat o poor sa pagkakaroon ng rating na 11.6. Kulelat daw siya sa pagmamanage ng kanyang pera ng taong bayan dahil nakakuha lamang ito ng 11.6, diba? Nakakapagtaka lang naman, nakakuha ng good ang Dagupan City. Pagkatapos, meron pala siyang 105.2 million pesos na hinahanap ang Commission on Audit. Magmula daw ito noong taong 2010 at 2013. Meron palang ganitong amount din unliquidated, di ba? Pagkatapos makakuha ng good. Dahil ba yan sa mga kaalya-alyado rin pag may time? Di ba? Tanong lang naman. A question lang. Really? Nagtatanong ang ating mga kababayan, gaano nga ba daw? Gaano nga ba? Kasi sa ilalim ng pamunuan nitong si President Benigno Simeon Aquino III, kung saan tinagurian na ang kanya daw pamahalaan ang daang matuwid. Kaya daw, halos lahat ng galaw ng gobyerno ay nilalahukan o tinatabihan ng transparency. Binabantayan daw
ang galaw ng mga pamahalaan, partikular ang paggastos ho ng pondo ng pamahalaan, o kaya nga inalis yung mga pork barrel, o dahil dyan sa pork barrel scam, o diba? Dahil daw doon sa mga hindi naman totoong non-government organization na nakakuha ng pondo. Halos malaking pondo yan. Billions of pesos na nakuha mula sa mga pork barrel o countrywide development assistance fund ng ating mga kongresista na napunta dyan sa mga hindi maipaliwanag na mga non-government organization. O ngayon, ang lungsod ng Dagupan, meron din similar. Although, hindi naman sinasabi na hindi totoo yung non-government organization. Ang sabi lang ng Commission on Audit, hindi pa nakukumpleto yung mga dokumento upang maliquidate kung saan nga ba napunta ang mga ito. Hindi naman pinangalanan ng Commission on Audit itong mga pangalan ng non-government organization. Kung ganyan din lang naman, may suspense pa. O diba? Paano naman natin sasabing transparency yan kapag ka may suspense? Paliwanag mo kasi ng Commission on Audit, iimbestigahan pa daw itong mga non-government organization na ito, kaya hindi pa raw isinasa publiko. Ayan. Pero pagka nagre-release na tayo ng mga informations, dapat siguro binubuo natin, di ba? Transparent nga Walang nakatago. Walang nasa ilalim ba? O di ba? Walang sineset aside. Baka naman may matatamaan na mga non-government organization na nakalink sa mga kaalyado. O di ba? Baka ganun ang tinitignan. Siyempre magtatanong ang ating taong bayan. O, diba? O, yun. O, diba? Parang relax din kapag may time. Sabay ho ng paglulunsad ng Department of Finance ng kanilang mga website kung saan magkakaroon ng access ang taong bayan kung paano ginagalaw ng pamahalaan ang kanilang mga pondo. O, diba? Magandang pagkakataon yan para doon sa mga gustong magkaroon ng parang gusto niya nang humapel sa politika. Maganda hong pagkakataon yan para banatan yung mga nakaupo-upo daw, di ba? Pero, dapat kapag ginawa nila yan, match ang kanilang mga resources. O, hindi ba? At saka tama yung kanilang mga information. O, di ba? Gaano nga ba ka-accurate itong transparency program ng pamahalaan? Parang napansin natin, mas maaga niyang binigyan ng pansin ngayon ang lalawigan ng Pangasinan. Kinumpleto actually doon sa website na score ng yung bayan, yung mga syudad, yung mga malalaking bayan. Actually, wala nga bayan doon, yung mga syudad lang ang meron doon. Pero dapat, kung inilunsad na nila yan, dapat yung mga bayan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan, makita na rin ng taong bayan kung paano nila ginagalaw ang pondo ng pamahalaan. O, diba? Hindi dapat selected na ganon. Dapat lahat. Kaya nga, paano manlaman ang score ng yung bayan? O, diba? Puro cities naman yung nandoon. For example, gusto mong makita kung paano ginagastos ng lokal na pamahalaan. O ngayon, controversial yung bayan ng Urbistondo. For example lang, gusto mong makita kung paano ginagastos ng pamahalaan yung pondo dyan. O, diba? For example din, gusto mong tignan ang paggastos dyan po sa may bayan ng San Manuel. Hindi mo makikita. Hindi mo makikita ang score. O, diba? Dapat naman kapag kaganon, all out, lahat, meron, hindi selective. O, diba? Nakapagtaka naman, piling-pili lang talaga. O, diba? Parang may emphasis lang. O, nagtatanong lang naman. Wala naman siguro masamang magtanong kapag may time, diba? Tanong-tanong din kapag may time. O, diba? Siyempre, gusto nating malaman kung gaano ka-accurate yan. Nako etong si
neophyte kasi tawag sa kanya dito sa senador na ito. Ayaw niyang matuloy itong AFTATA. O diba? Yung paglilift ng yun humbang pagbibigay ng tsansa sa lahat ng bansa na ipadala ho ng walang buwis yung kanilang mga produkto, lalo na ho yung mga agricultural products. O yan, babahain ng bansa natin. O diba? Hindi na ho papayag dito si Senator J.V. Hart. Yeah, hindi siya payag dyan. Oo, kasi daw, kawawa yung mga farmers kapag ginawa ito. O yan, usap-usap din kayo kapag may time. Alam nyo ho, itong ating mga farmers, malimit ho, magamit ang mga ito sa mga kung ano-anong plataforma ng pamahalaan. Pero ang katotohanan ho, itong ating mga magsasaka, na kuno ay concern etong mga iba't ibang grupo. O, diba? Actually, ginawa na rin ng grupo yan sa Kamara de Representante. Pero sa totoo lang po, nananatili na itong ating mga magsasaka, ang mga kawawang sektor ng pamahalaan. Aba kung siguro ako ang tatanungin ito ng mga magsasaka, ang pinaka-abuse na grupo. Kung hindi ba naman kaliwat kanan na ginagamit sila ng mga kung sino-sinong politiko, inirepresent daw sila sa Kamara de Representante, sa paggawa ng batas, sa pagbuo ng pondo. Pero sa totoo lang, sila naman talaga yung apektado ng pagdidesisyon at paggawa ng batas nitong ating pamahalaan. O tignan ninyo, pinag-uusapan ngayon, napapasukin na itong mga produkto, aqua, agri, products, o nawala ng buwis. O hindi ba pinag-uusapan problema ng mga smuggling. Kawawa nga yung mga farmers natin. Ngayon, murang-mura yung sibuyas. Ang dami-dami nating sibuyas. Pero yung ating mga magsasaka na nagtanim ng sibuyas, ala pera dahi. Oo nga, ala pera. Wala sila, hindi nila naibenta yung mga produkto nila. Hindi nila alam kung saan nanggaling daw itong mga sibuyas na ito na naglipa na ngayon. Ay nako, talaga naman. O hindi ba? Kesyo wala na raw smuggling sa bansa, pero pagdating ng anihan, kawawa itong ating mga magsasaka. Diba? Ilang grupo lang naman talaga dito sa Pilipinas ang mga nakikinabang sa mga pangproyekto ng magsasaka. Kung hindi ba naman sila ginagamit, tignan ninyo, hindi ba sa kanila dyan sa mga farmers hinihiram nitong mga tiwaling opisyal natin yung tinatawag nilang farm to pocket roads? O hindi ba sila makalimitan ng ginagamit na dahilan para dyan sa kanilang mga nakukulimbat ng mga pondo ng pamahalaan? O gagawa raw sila ng kalsada, tatawagin nilang farm to market roads. Pero sa totoo lang, kung titignan natin, parang umpisa lang kung minsan. Oo, maraming in fairness, magaganda ang road lines sa lalawigan ng Pangasinan. Pero, marami pa rin ho ngayon sa mga bayan-bayan, yung mga tinatawag nating farm to market roads. Sa umpisa lang, yung bukana lang ba, pagpunta mo ng bandang gitna, wala na yung kalsada. Ano nangyari? O, diba? In fairness, marami pa rin ganon. O, diba? Marami pa rin kasi. Whether we like it or we like it, wala tayong magagawa. Oo. Sorry talaga. Marami tayong mga mabuti na nga lang ngayon, wala na sila masyado may pagmamalaki. O, diba? Ang ating mga Congress, hindi naman natin nila lahat. Pero magtataka ka, sa dinami-dami ng mga plataforma, marami pa rin ganun ng mga nakikiuso. Diba? Kung hindi masikip yung ginawa nilang daan, buka na lamang ang simentado. Pagpunta mo, dun sa kalagitnaan, abay putol-putol. Parang signal ng internet. Putol-putol!
Sa totoo lang, oo, nangyayari pa rin ho yan. Hindi ho yan kwentong kutsero. Nangyayari ho yan. Tignan ho ninyo, yung mga bayan-bayan na medyo mahirap puntahan. Kasi ho, marami ho silang ginawang farm to pocket roads dyan. O, di ba? Hindi naman natin nilalahat, ha? Hindi natin nilalahat. Pero nako lang, talaga lang. O, diba, futol-futol, mabagal ang internet. O, paano magiging mabagal? Ang Pilipinas ang may pinakamabagal na takbo ng internet. O, diba, nauusan na nga tayo ng mga bansang Vietnam, Laos at Myanmar. O, diba, samantalang ang mga bansang Singapore, Japan, apakabibilis ng speed ng internet. Akala natin dito sa Pilipinas na nako, kaliwat kanan ho ang mga batang mayroong computer at saka pati cellphone mayroong mga internet connections. Dahil na rin ho sa paggamit ng iba't ibang mga social networking. O hindi ba? Pero basta maniwala kayo at hindi, Pilipinas pala ang may mabagal na speed ng internet. O diba? Oo, parang mga kalsadang putol-putol. Kasi mabagal yung speed. O, diba? Supposedly, dapat ang Pilipinas ngayon ang merong pinakamabilis na speed ng internet. Ang kaso po sa 3.5 Mbps. Ayan. Samantalang ang Singapore, grabe, 16 point plus KB na yon. Oo. Diba? Ang veles-veles ba? Samantalang sa Pilipinas ba, na marami high-tech daw, kabagal para ng internet connection. O, diba? Paano nangyari yun? Inamin nga rin ho ng Department of Communications ba yun? Oo. Na ang mga internet connection kapag ginagamit ang ating mga cellphone, ay nako, medyo pinabagal ho nila talaga yan dahil daw ho talagang napakarami ang gumagamit. Bakit sa Singapore ang dami-dami rin? Ba't ang bilis ng speed? Ba't sa atin? Mabagal din pag may time. O, di ba? Although, isa ho sa mga malalaking industriya, etong internet, dito ho sa ating bansa. Pero, ito na yung sinasabi ko. Mabagal man ho ang internet, dito ho sa DCRD. Naku, mabilis pa sa alas 4. Mabilis pa sa speed ng internet ang pinakamasarap na kape sa balat ng lupa. O, di ba? Yan na nga bang sinasabi natin, o, di ba? Yung amoy ng kape. O, madako, na-miss ko yan. O, di ba? Masaya ho itong lungsod ng Alaminos dahil napakarami ho ang tumangkilik ng 100 Islands National Park. Kaya naman, tumataginting sa Facebook account ni Mayor Art Celeste. Talaga naman, ipinakita niya yung mga larawan ng mga bumisita noong nagdaang Semana Santa. Bagamat ito daw ho ay panahon dapat ng pagninilay-nilay, hindi rin daw ho kaila sa atin na ang panahon ng Semana Santa ay parang panahon din naman ng talaga naman, di ba? Banding-banding ng pamilya. Ayan. Napakasarap naman. Oo, mga ordinaryong mamamayan at saka mayayaman na mamamayan nagkakasama. O, diba? Pero marami ang pumunta naman sa simbahan, in fairness. Nagmisa nga doon si Sok Villegas, diba? O, siya mismo nagmisa doon hanggang nung Friday. Marami talaga, ang nagpunta rin doon sa simbahan naman nila. St. Peter's, diba? Yung simbahan doon sa may Alaminos. Ayan. Maganda po ang naging turnout ng bisita dyan ho sa may 100 Islands National Park. O, diba? Bongga. Mula ho sa 11,000, 23,000 ho, 4 na araw lamang daw ho yan. O, diba? Maganda rin naman na tinatangkilik natin, pinupuntahan, pinapasyalan.
Pero sana, kapag ka mga ganyang panahon, talaga naman, nagninilay-nilay tayo. Diba? Nakita ko nga yan sa FB ni Ate Susan. Next time daw, magbibehave na siya kapag ka ganyang mga panahon. Diba? Marami rin ho sa ating mga kababayan, dyan ho sa may lungsod ng Baguio, habang ginugunita nila ang Semana Santa. Diba? Kung hindi ho sila nanakawan, na biktima ng mga bukas kotse gang. Talaga, hindi mo dapat iniiwan yung sasakyan mo kapag ganong panahon. Kasi bukod sa mga turista, andyan din ho yung mga turobo. Naman, naandun din ho sila. Kaya dapat lagi kang alert. At saka hindi malayo sa yung pinagpaparadaan mo. Diba? Hindi na nila mabubuksan yung sinasakyan kong kuliglig kasi wala akong bintana yun. Ipaparada mo na lang dyan. Diba? Pero napakaganda ho niyan. Marami ho ang mga nagpunta dito sa 100 Islands National Park. Diba? Ang hindi lang natin maintindihan, diba? Marami rin sa ating mga kababayan habang ang buong lalawigan ng Pangasinan ay nagninilay-nilay sa panahon ho ng Semana Santa. Diba? Sana naman pero yung mga politiko, dapat talaga nagdasal-dasal din, nagnilay-nilay, at hindi naman puro pasyal-pasyal ang ginawa. Diba? Para nagkaroon din kayo ng panahon, makapag-isip-isip-isip ba? Pag may time, kahit konti lang. Diba? Dapat kayo yung mga ehemplo ng inyong mga kababayan sa inyong mga lugar. Siyempre, kayong mga public figures, hindi kayo dapat nagpo-propose ng mga kung ano-ano sa inyong mga FB accounts na makikita ng taong bayan. Ang mga pinaggagawa nyo, naman. Diba? Advice lang din, pag may time. Kapag kayo ay nasa public office, yan kapag ka mga ganong panahon, dapat hindi ninyo huwag naman masyadong obvious, hindi ba? Habang ang inyong mga kababayan ay of course, nagbabanat ng kanilang mga buto dahil nagpapatuloy ang kahirapan dyan sa inyong mga lugar at kayo lang ang mga yumayaman. Tapos kapag sa panahon ng mga pagninilay-nilay, talaga naman, extravagant, di ba? Hindi yun tama? Hindi ba? Para bang may tama ka dyan? Bigyan ng jacket yan kasi may tama siya. Di ba? Parang bulalord lang. Di ba? Oo nga naman, hindi dapat ganon. Dapat ang ipinapakita ninyo sa inyong mga kababayan ay kung ano yung mga relevant na ginagawa ninyo sa naangkop sa panahon. Hindi ba? Kaya nga kayo naging public figure, kaya nga kayo naging public servant. Para sa mga panahon na yan, sana pinangungunahan ninyo yung mga aktibidad na makakatulong sa inyong mga bayan. For example, marami kayong mga non-government organization dyan na nagbabantay, umaalalay sa mga bisita sa inyong bayan. Habang kayo ay absent sa inyong bayan, dahil extravagant to the max, hindi naman masama ang mamasyal. Hindi ba? Hindi naman ho sinasabi yan. Pero, habang ang ordinaryong mamamayan ay ginagawa ho niya ang tungkulin na dapat kayo ang nangunguna, diba? Dapat kasi kayong nagsiset ng example. Kapag tinanggap ninyo ang posisyon dyan sa public office, kapag inihalal na kayo ng inyong mga kababayan, hindi masama ang mamasyal, Hindi. Pero, priority ho ninyo ang trabaho ninyo. Talagang ganon. Kaya nga kayo tinawag na public servant, hindi mga public boss. Marami ho kasi sa ating mga kababayan, kapag ka naupo na sa posisyon, diba? Akala nila sila na yung boss. Pero hindi ho. Papaalala ko sa inyo, ang dami nating nakita mga ganon. Hindi ba?
Habang yung kanilang mga kapulisan nandyan ho sa lansangan, nagbabantay ng katahimikan ng kanilang mga bayan. For example lamang ha, aba, heto naman sila, posing pag may time, extravagant. Diba, display to the public sa FB, out of town. Hindi naman masama hong mag-out of town. Pero tignan ho ninyo, yung mga public servant na iniwan ho ninyo sa inyong mga bayan, nagtratrabaho, ginagawa ang kanilang mga duties and responsibilities. Habang kayo naman ay, diba, hindi pwede yon. Hindi talaga pwede yon. Dapat talaga ang head, ang taas, yan ang nagpapakita ng magandang example. Naku, sinasabi ko na sa inyo yan kasi, nako ha, marami nung nakakalimot sa ating mga kababayan kapag ka sila ay mga public officials. Akala mo lang wala, pero meron ho. Mga actuations, mga dinidisplay sa FB, ha? Pelein nyo rin ba? Makita ng taong bayan ang pinaggagawa nyo habang sila naghihirap sa inyong mga bayan. Kayo lang nang sasaya. Kayo lang ang masaya. Wag naman. Bawa naman ang mga kababayan nyo ba? Hindi ganyan ang mga tunay na public servant. Kasi nakita ko yung mga kapulisan sa hindi ko masabi. Nakita ko yung mga kapulisan dyan sa isang bayan na yan. Nandun sila naka-duty, binabantayan nilang kanilang lansangan. Kasi entrada rin yung bayan na yon, diba? Dito sa norte. Pagkatapos, eto sila, out of town. Diba? Jamming, gandang. I like that. Ganun. Tignan nyo nga sa 100 Islands National Park. Marami ho silang mga bisita dyan. Pero pumasok yung mga empleyado, sinamahan naman ang kanilang alkalde. Nandoon ho sila. Tinitignan kung anong pwede pa ho nilang gawin sa mga bisita ng kanilang bayan. Parang ordinaryong araw para sa kanila. Para lamang masiguro na magiging maganda. Diba? Yung naging Semana Santa. Ganon, diba? Nako! Sampluran man buyandot yung minutos na Atlantis naman alas 6:30. Kapag gaganito ulit, binabalikan natin yung ating mga headlines. ₱100 milyong inilaan ng lungsod ng Dagupan sa non-government organization, kini-question ng COA. Lungsod ng Alaminos, kinumpirma ang higit sa 100% itinaas ng tourist arrivals nitong nagdaang Semana Santa. Ika-4 na Packer Awards. Isa sa publiko ang may pinakamalinis na kailugan sa lalawigan ng Pangasinan sa May 1 na huyan. Siyempre, tinalakay ho natin yung mga, hindi naman lahat, pero mga napapanahong issue ngayong araw na ito. Siyempre, ang transparency daw, sabi ng national government. Kaya lang, kapag kayo nilalabas ho ninyo yung mga huwag namang partial report, ilahat ninyo kasi transparency nga. Diba? Lahat dapat nandyan. Even. Walang ad. All even. Diba? Bukas ho uli mga kababayan, ha? Samahan ho uli ninyo ako para sa isang oras na naman ho ng balitaan at talakayan ng mga pinakamahalagang issue, impormasyon. Kahit chismis, pag-usapan natin. Diba? Hindi ko pa rin mabuksan yung aking text line na 0921-367-0810. Ganun talaga. Mabagal na ang internet mo, pag minalas ka pa. Virus lang ang katapat. Sabi ko na mag-32, 10 ka na lang, wala pang virus. Nakialam ka kasi sa tax screen Limaran man buyandot yung minutos na batla. Yung ating mga kababayan dyan sa may Western Pangasinan, Alaminos at Bayan ng Mabini, wala ho kayong kuryente mamayang alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
O, mag-beach na kayo. Walang kuryente. Ayan ho. Limaran mambuyan dot ya minutos na batla. Oy! Diba? Dahil ganyan ang panahon. O, pero bukas, pwede na tayong magbasa na. text. O, ito yung mga Puyat Brigade sa FB. Iba niyong lamot na buwas, katatungkuran tanagagi sa kay oras, sa balitaan. Impormasyon. Tan ang babangi lawa. Sa ngalan ho, ng bumubuo ng DCRD at ng kanilang station manager, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada. Siyempre, sa patnubay ho at sa ngalan ng Presidente, CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Nakaibak mo with technical side, si Engineer Rosito Bautista. Manpapataner sa Magtarion Lingkor, Janice Hidalgo. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.